Hi, good morning and welcome to my vlog. Andito kami ngayon sa Pasacao Beach. Ayan. Ayan, so it's my first time here. Ayan, pakita ko sa inyo kung ano makikita siya sa lugar na ito. Ayan, so dyan daw pwede kaya ito mag-rent ng boat para mabisita mo yan, parang bundok na yan. Tapos today medyo ano pa siya, low tide. It's 8:50 AM and today is Monday, wala masyadong tao. Yan, so parang solo namin ngayon yung beach. Saan? Andito ako ngayon sa BCS Beach Resort sa Pasacao.
that's my vlog for today. So please leave a comment and then subscribe. Thank you very much for watching, and I'll see you again for my next vlog. Bye bye.